Okay. Okay po, pupunta na po tayo dito sa kagubatan. Sinasama pa yan. Naglalakad po tayo. Ang init, grabe! Nag-hiking po tayo pero ang suot nito ay naka-tube. Cute daw. Ito po kagubatan. Saan merong pinakamalaking bulaklak? Sa mundo. Dali mainit eh. Nag-hiking po tayo. Naglalakbay po tayo. Ayun po, Kuya Joey. Mauna kayo, ako yung cameraman. Yung reporter natin. Ano po yun? Naglalakad na po tayo. Malapit na po ba tayo? Oo, malapit na tayo. Oo, makikita natin yung pinakamalaking bulaklak na meron pala dito sa Bulacan. Hindi lang sa bundok makikita. Pag nakaharap ka sa camera, hindi ka nagsasalita. Wow, legs. Wow! Yan po si Kheycie Lantaka. Suki po ng guidance. Ang pinakamakulit na babae sa Cornerstone. Ulit. Sino ka? Wala. Naya. Ayun po silang dalawa, yung dalawang alalay. Hindi ako naalala ito. Kapala mukha mo. Malapit na po tayo sa ating patutunguhan. Tayo. Napapagod na po kami. Ang haba-haba po na nilalakad natin. Nakikita niyo po si Kheycie. Nakakapagod ba, guys? Oo, grabe. Sobrang pagod. Malapit na po tayo. Nakapasok na po tayo sa rainforest. Rainforest? Meron ba nun? Ayun na. Ako mag-aano. Ayan na po. Apong-apong yan ah. Ito po yung ito po yung pinakamalaking bulaklak. Lakasan mo. Dito lang po siya makikita sa Bulacan. Hindi lang sa Bulacan makikita yan. Tignan niyo po sa malapitan. Bilis, tignan mo. Ito rin po, tingnan niyo sa malapitan. Tignan niyo po sa malapitan. Ayan, ang ganda. Ganda po, di ba? Pati po yung model. Pati yung pinakaloob niya. Pakihawakan mo para mga tika. Ayan yung loob. Yan. Nakikita niyo po ba? Nag-iisa lang po yan dito sa likod ng, dito po sa Muson, sa kagubatan ng Muson, sa Libis. Ilakbay pa po namin yan Oo. para makita. Ilapit mo pa. Post kayo. Tabi-tabi kayo. Yung mga explorer po, yan po. Lumapit po kayo. Okay na po. Yan po sila. May ganon? May ganon. Okay. Yan po, oh. Ang ganda po niya, di ba? Ayun yung ilalim. Okay, pakita niyo yung ilalim. Yan. Para siyang gabi. Hindi ka ba nangangatimis? Hindi po. Hindi naman po siya makati. Matagal ka naman dito sa bundok? Hindi, no. Hindi naman to bundok. Oo, taga-bundok siya. Ah. Ayun pa, pagkinigin naman isang flowers. Ayun Kawawa pa po. naman. Maghahanap pa po tayo ng mga, hindi, yun ano po ito. Ito pa po mga bulaklak na binibenta sa grotto. Meron ba dyan? Ito yung bulaklak na to. Ayan, isira mo yan. Kaya naman yung magpo-post. Okay, ayun yung bulaklak dyan. Game na tayo yan. Okay, yun po yung bulaklak dito. Ang binibenta sa grotto. Okay, tapos na. Pero po, mas maganda pa rin yung Dito pa rin tayo. Maganda dito, halika dito. Ganito po kaganda ang San Jose del Monte, Bulacan. Marami po siyang natural living things. Lapit mo pa. Ito po ay isang endangered species. Napanood po namin yan nakaraan sa Jessica Soho. I-scope mo. I-scoop. Puro tayo sa balon, isa sa mga kilala dito sa San Jose. Ito naman pa yung balon. Ayaw mo. Gusto
to. Naka 5 minutes na tayo. Baka may dapat tinitidyoan mo. Okay, maglalakad na po tayo. Papuntang balon. Balon? Malapit na po tayo. Hindi, huwag niyo po na sana ako kalimutan. Ako po yung cameraman. Opo. Hindi naman po namin. Ako po yung behind the scene. Ayun po, marami po yung mga gabi. Pakitingnan lang po, cameraman. Gabi. Marami po naliligo dito. Ay, kita puwet. Kinakain na short mo yung puwet mo. Huwag mo ang camera ba? Ay, sorry. Yan, wala na. Yan po, nakikita po Ako natin. naman nag-video. Huwag mo na i-click ah. Ganyan mo na lang. Hello po. Dito lang po. Hello po, alito na po tayo sa balon. Ama ko po, si Kheycie Lantaka. Ako naman po yung nagbibideo sa kanila. Pupunta daw po tayo sa balon. Sa tatlong balon na sinasabi nila. Pito yun, hindi tatlo, pito. Dito daw. Diretso po tayo. Ito yung balon. Bilis. Ito yung balon. Kaya po hindi na nakabuo na yun. Ang linis po ng tubig. Hindi ko na baka naman. Po ng tubig. Ang okay, sa balon. Lapit. Tayo dun sa balon. Lamabas po tayo sa balon. Makikita nyo po, it's a really rainforest. Yan po yung balon. Yan po sila naghuhugas ng paa. Nakikita nyo po yung nature. Yan po. Ay, wag na doon, madumi na po. Yan. Nakikita nyo kung gaano kalinaw ang mga tubig. Nagpaan na po yung taga-bundok. Yan po kung gaano kalinaw ang tubig. Ayan po siya. Sabi sa videoan mo. Diba, makikita mo pa rin siya. Oo. Malinaw. Bakit po ba nakasuot tong babaeng to ng ganyang damit? Huwag mo naman sa mo rin. Yan po. Yan. Sige. Tara nga dito. Tara, bababa. Tapos na tayo. Nakita nyo na po ang floor. Itong balon. Mga ganyan po dito. Punta na po kayo dito. 1,500 lang po ang entrance fee. Guys, off lang yun, wala naman. Maputik. Siguro naman po na nakapunta na kayo dito. Kasi alam ko mga taga-bundok din kayo. Abnormal ka. Isama yun? O, tama na yun. Sige, panood naman natin. Ayun. Videoan mo kami pa. Pagpunta dito, wala naman mapapanood. Pauwi na po tayo sa ating Bahay. mahirap. Pauwi na po tayo. Magkukwento naman po kami sa inyo tungkol sa aming buhay. Nung marami pa pong bunga ng mangga na yan, halos araw-araw po nandiyan kami. Lagi-lagi sa dyan. Pumuna tayo. Dito. O, camera. Pag muna pindutin na. Okay, ako naman po yung cameraman nila. Okay. Dito, Ito lang po dito. si CJ, Manilyn, Kheycie Lantaka, pinakamakulit sa Cornerstone, si CJ na pinakabobo sa school nila, si Manilyn po, Ano? yung markada namin, ang pinakamabait, at love na love ni Janjan. Okay, ako naman po yung type ni CJ. Ni TJ. Si Okay, mahal ko rin po siya. At yung isa naman po babae, yung kay Isa Ralph. naman po siya. Love na love po siya ni Ralph. Dear Ralph, kung nakikita mo lang siya ngayon, parang Umiiyak siya dahil oo, sa inggit. inggit sa akin. Kasi inggit siya kasi Oo. kami na, alam mo na. So, dapat maging kayo na rin. Pero po siya lalokain kasi siya yung pinakamabait kong friend. Sige, stop.